Magandang hapon Pilipinas. Ngayon po ay araw ng Biyernes, Hulyo 12, 2019. Sa inyo na po ang programang News Recap dito pa rin sa Spear Cyber TV at ako po ang inyong magiging tagapagbalita, Rocel Lopez, at kasama natin sa technical team si Joshua Mendoza at si Abe Basardin. Sa ulo po ng ating mga balita, mga kaibigan, Pilipinas, ibinasura ang UN resolution na imbestigahan ang sitwasyon ng human rights sa bansa. Higit sa 60 tauhan ng Bureau of Customs, sisibakin ni Pangulong Duterte dahil sa korupsyon. Populasyon ng Pilipinas posibleng dumoble sa taong 2058 ayon sa NEDA. Tagal ng pamamalagi ng foreign workers sa Pilipinas, nilimitahan na. Sa ating balitang pulis, 2 lalaki arestado sa buy-bust operation sa Pasay City. At sa ating balitang abroad, Air Canada flight na-divert sa Hawaii dahil sa matinding turbulence, 25 ang sugatan. Sa detalye po ng ating mga balita, mga kaibigan, sa aming pagbabalik. Mga pangyayari sa buong maghapon, ihatid ni Rocel Lopez sa News Recap. Ihahatid ngayon na sa Spear Cyber TV. Sa detalye po ng ating mga balita, ibinasura ng gobyerno ng Pilipinas ang tinatawag nitong politically partisan and one-sided na resolusyon na magbibigay daan sa United Nations Human Rights Council na magsagawa ng komprehensibong investigasyon sa sitwasyon ng human rights sa bansa. Sa kanyang statement na binasa ni Philippines Permanent Representative to the United Nations, Eben Garcia, matapos paboran ng UNHRC ang resolusyon ng Iceland sa 41st session sa Geneva. Sinabi ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. na hindi susundin ng bansa ang naturang resolusyon. Iginit sa statement ni Locsin na hindi tatanggapin ng bansa ang resolusyon na umano'y malayo sa katotohanan. Naninindigan ng bansa na nasa gobyerno ang kapangyarihan na protektahan ng karapatang pantao. Minaliit pa ng Pilipinas ang resolusyon at sinabi na nang iinsulto lamang ang naturang council. Argumento pa ni Locsin, ang resolusyon ay hindi universally adopted kaya questionable ang validity nito. Nagbanta rin si Locsin na magkakaroon ng consequence ang hakbang ng UNHRC at sinabi pa nito na bagamat malakas ang tukso na kumalas ang Pilipinas sa nasabing issue, patuloy na isinusulong ng bansa ang karapatang pantao. Samantalang ang 18 sa 47 na miyembro ng UNHRC na bumoto pabor sa resolusyon ay ang Australia, Belgium, Canada, Czechia, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, Greece, Ireland, Latvia, Liechtenstein, Lithuania, Luxembourg, Malta, Monaco, Montenegro, Netherlands, New Zealand, Poland, Portugal, Romania, San Marino, Slovenia, Sweden, United Kingdom of Great Britain at Northern Ireland. Alas 5:08 na po ng hapon, samantala pag-aaralan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang posibilidad na payagan ng mga kinatawan ng United Nations na pumasok sa Pilipinas para imbestigahan ang sitwasyon ng human rights at patayin sa bansa sa gitna ng war on drugs. Sinabi ng Pangulo na hahayaan niyang maghayag ang UN investigators ng kanilang layon sa pagpunta sa bansa, tsaka niya ito pag-aaralan. Pahayag ito ni Duterte bago paboran ng UN Human Rights Council ang resolusyon ng Iceland na imbestigahan ang umano'y human rights violations sa gitna ng kampanya laban sa droga. Sinabi pa ng Pangulo na dagdag intriga lamang ang investigasyon ng UNHRC. Nasa 18 bansa ang bumotong pabor sa resolusyon na imbestigahan ang sitwasyon ng karapatang pantao sa bansa. Alas 5:09 ng hapon, samantala naniniwala si Pangulong Rodrigo Duterte na good match ang banggaan ni na Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo at International Human Rights Lawyer Amal Clooney
Payag ito ng Pangulo matapos magboluntaryo si Clooney na maging bahagi ng legal team ni Rocel Chief Executive Officer Maria Ressa kaugnay sa kinakarap itong mga kasong tax evasion at cyber libel. Ayon sa Pangulo, magandang labanan at tagisan ng isip ang tapatan ni Clooney at Panelo. Kumpiyansa rin si Pangulong Duterte na kayang tapatan ni Panelo si Clooney. Sa atin pa rin tampok na balita mga kaibigan, nasa 64 na mga tauhan ng Bureau of Customs ang sisibakin sa pwesto ni Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa alegasyon ng korupsyon. Ayon sa Pangulo, ipinatawag niya sa Malacanang sa Lunes ang mga customs personnel para malaman ang kanilang panig. Sinabi ni Duterte na ang pagtanggal sa mga opisyal at empleyado ng BOC ay dahil sa problema sa katiwalian sa ahensya. Una, sinabi ng Pangulo na kakasuhan ang mga sangkot sa BOC personnel, pero sinabi nito kalaunan na maaari silang maabswelto kung magbibitiw sa pwesto ang mga ito. Ayon sa Pangulo, makabubuting magbitiw na lang sa pwesto ang mga taga-customs na sangkot sa korupsyon o harapin ang karampatang kasong isasampa laban sa kanila. Ipinapasa naman ng Presidente sa Office of the Ombudsman ang pagsasampa ng kaso laban sa 64 na customs personnel. Tungkulin anya ng Ombudsman ang paglilitis sa mga tiwaling opisyal dahil sila ang mayroong prosecutorial powers. Bahala na niya ang Ombudsman na papanagutin ang mga sisibakin niyang empleyado ng BOC. 5:11 na po ng hapon mga kaibigan. Sa iba pang balita, nilimitahan na ng gobyerno ng Pilipinas ang tagal ng pamamalagi ng mga dayuhang manggagawa sa bansa na pinagkalooban ng special working permits. Ito ay bilang bahagi ng mas pinalakas na kampanya ng pamahalaan laban sa illegal aliens na nagtatrabaho sa bansa. Nilagda ng Department of Labor and Employment o DOLE at iba pang government agencies ang isang joint memorandum circular na layong higpitan ang employment process ng mga dayuhan sa bansa. Ayon kay Dominic Rubia, tutay ng DOLE, Bureau of Local Employment, ang special work permits ng foreign workers ay hindi na magiging renewable at tatagal lamang ng hanggang 6 na buwan. Kailangan na rin ng mga dayuhang manggagawa na kumuha ng Tax Identification Number o TIN mula sa Bureau of Internal Revenue. Ayon kay Finance Secretary Carlos Dominguez, lahat ng nagtatrabaho sa Pilipinas ay dapat magbayad ng buwis dahil maging ang mga Pilipino sa ibang bansa ay nagbabayad din naman ng buwis. Kailangan din kumuha ng foreign workers ng Certificate of Non-Derogatory Information mula sa National Intelligence Coordinating Agency. Naniniwala si Labor Secretary Silvestre Bello III na dahil sa paghihigpit ay marami ng mahuhuling illegal workers sa bansa. Alas 5:13 na ng hapon, sa atin pa rin pangunahing balita, maaaring dumoble ang populasyon ng Pilipinas sa loob lamang ng halos 4 na dekada. Ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA, sinabi ni Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Pernia na sa kasalukuyan ay nasa 108.1 milyon ang populasyon ng bansa at posibleng dumoble o maging 216.2 milyon sa taong 2058. Ito ay kung hindi anya gagawa ng hakbang ang gobyerno para makontrol ang kasalukuyang 1.76% growth pace ng populasyon ng bansa. Ayon kay Pernia, nananatiling isa sa pinakamataas sa global ranking ng Pilipinas sa populasyon sa ika-13 pwesto. Noong 1994 anya ay binubuo ng Pilipinas ang 1.21% ng kabuang populasyon ng mundo. Ngayong 2019 ay 1.440% na. Bumaba naman ang fertility rate ng Pilipinas sa 2.7% mula sa 6% noong 1969 at 4.1% noong 1994. Gayunman, iginiit ni Pernia na mataas pa rin ito sa target ng gobyerno na 2.1%. Ang pagbaba umano ng fertility rate ng Pilipinas ay bunsod ng pagtanggap ng publiko sa paggamit sa contraceptives. Taong 2017 ay pumalo sa 40% ang gumagamit ng contraceptives mula sa 24.9% noong 1993. Naniniwala ang NEDA chief na maaabot ng Pilipinas ang ideal population growth kung mapapalakas ang kampanya sa contraception at modern family
methods. Alas 5:14 na ng hapon, samantala nilimitahan na ng gobyerno ng Pilipinas ang tagal ng pamamalahagi o ng dayuhan ng manggagawa sa bansa pinagkalooban ng special working permits. Ito ay bilang bagay na mas pinalakas na kampanya ng pamahalaan laban sa illegal aliens na nagtatrabaho sa bansa. Nilagdaan ng Department of Labor and Employment at iba pang government agencies ang isang joint memorandum circular na layong higpitan ang employment process ng mga dayuhan sa bansa. Alas 5:15 na ng hapon, samantala inihayag ng Department of the Interior and Local Government o DILG na bumaba sa 11% ang krimen at higit sa 12,000 barangay ang idineklara na drug-free bunga ng participatory o governance at aktibong kolaborasyon sa pagitan ng national at local governments, mga mamamayan at stakeholders. Ipinihayag ni DILG Secretary Eduardo Año na sa tulong at suporta ng mga local-based institutions ay matagumpay na naiakma ng mga law enforcement agencies ng kanilang mga operasyon kontra krimen na nagdulot ng pagbaba ng bilang ng krimen mula 488,644 noong Hulyo 2017 hanggang Hunyo 2018 sa 438,496 sa parehas na panahon noong 2018 hanggang 2019. Sa kampanya laban sa illegal na droga, buong pagmamalaking sinabi ng DILG Chief na 12,099 na mga barangay na ang naideklarang drug-free bunga ng suporta at pagbabantay ng mga mamamayan. Meron na ring 172 drug-free na mga bilangguang kumpara sa 74 lamang noong 2018 at ito ay dulot naman ng pinaigting na hakbang ng Bureau of Jail Management and Penology na linisin ang mga piitan sa illegal na droga. Habang aabot sa 1.3 million drug surrenderies o surrenderers ang nabigyan ng pagkakataon makapagbagong buhay ng pamahalaan. Alas 5:17 na po ng hapon mga kaibigan, magpapakilala po ating himpilan at muli po tayo magbabalik. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin kasama si Rocel Lopez, umaarangkada sa Spears Cyber TV. You know how a certain smell, or taste, or touch, or sound, or sight can take you somewhere? And how that somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment. Because time is fleeting. A moment is experienced just once. But some moments, the great ones, are remembered forever. I guess that's why they say, we don't remember days. We remember moments. Or life itself can be measured in moments. We love putting wonder and beauty in your moments, making them better, making them unforgettable, making them something you can keep forever. Because moments are the best things we can ever have. Come and celebrate your moments with us. Alas 5:18 na po ng hapon, bago po sa ating mga balitaan, ay tatanggap po muna tayo ng pag-uulat mula sa labas ng ating himpilang sa ating kasamang si Dave Baluyot. Ito po'y kaugnay sa sablayang operasyon, peking dentista, arestado. Pakinggan po natin ang report. Dave, pasok. Ang isang Chinese national matapos tumalon sa ika-4 na palapag ng isang gusali sa barangay. Babalikan po natin si Dave Baluyot sa kanya pong pag-uulat hinggil po dito sa peking dentista na naaresto po ng PNP. Ano? Pakinggan po natin ang kanyang report at Dave, pasok. Ng Gangtit Dental Care Clinic sa barangay. Arestado ng Las Piñas City Police ang dentistang si Matthew Matira, 24 anyos, ng Gangtit Dental Care Clinic sa barangay Talon 1, Las Piñas City,
sa kanyang clinic dahil sa umano'y pagsasagawa ng kanyang profesyon ng walang kukulang lisensya. Ayon kay Las Piñas Police Chief, Police Colonel Simnar Gran, sinalakay tayo sa katuparan ng pag-aresto kay Matira, bunsod ng reklamong natanggap galing sa mismong kinatawan ng Philippine Dental Association na nagsumbong sa mga otoridad. Sinabi ni Gran na sa isinagawang operasyon ay nakita naman kompleto sa mga kagamitan ng kanyang profesyon si Matira bilang dentista, subalit marami sa kanyang pasyente ang nagrereklamo dahil hindi pulido ang trabaho na kung minsan ay may naiiwan pang bahagi ng ngipin sa pinagbunutan ni Matira. Karamihan na naging pasyente ni Matira ay sumangguni na lang sa ibang dentista upang maisaayos ang pagbunot ng kanilang mga ngipin. Sa investigasyon kay Matira, inamin itong hindi nga siya lisensyado dahil hindi nakapasa sa board licensure examination bagaman natapos ang kursong dentistry. Sa presinto ay naglabas din ang sama ng loob si Matira na nagsabing hindi siya kumbinsido sa reklamong isinampal laban sa kanya dahil kung may pagkakamali man siya, ang kanyang mga naging pasyente ang dapat na mismong magreklamo laban sa kanya. Mansamantalang nakapait sa detention facility ng Las Piñas City Police si Matira na harap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act 9484 o ang Philippine Dental Act. Mula sa Las Piñas City, Dave Baloyot para sa Spirit Cyber TV, your BFF Online. Maraming salamat, Dave Baluyot, siya ang pag-uulat at ang pag-uulat po ngayon nagatid sa atin sa oras na alas 5:21 po ng hapon. At ang pag-uulat po ngayon ay hatid po sa atin ng Manila Ocean Park. You know how a certain smell, or taste, or touch, or sound, or sight can take you somewhere? And how that somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment. Because time is fleeting. A moment is experienced just once. But some moments, the great ones, are remembered forever. I guess that's why they say, we don't remember days, we remember moments. Or that life itself can be measured in moments. We love putting wonder and beauty in your moments, making them better, making them unforgettable, making them something you can keep forever. Because moments are the best things we can ever have. Come and celebrate your moments with us. Alas 5:22 na po ng hapon, bahagyang gumanda ang ranggo ng Pilipinas sa lista ng most peaceful countries sa buong mundo. Batay sa 2019 Global Peace Index, pang 134 ang Pilipinas sa 163 na bansa o 3 pwesto na mas mataas mula sa pang 137 noong nakaraang taon. Sa Asia Pacific, ang Pilipinas ay pang 18 sa least peaceful countries na halos nakikipag-gitgitan sa North Korea sa pinakamababang pwesto. Least peaceful din ang Pilipinas sa Southeast Asia kung saan pinakamapayapang bansa ang Singapore na pampito sa overall 2019 GPI. Ang GPI ay nilabas ng Institute for Economics and Peace sa Sydney kung saan nirarango ang bawat bansa sa antas ng kapayapaan batay sa 3 salik: level of safety and security, extent of ongoing domestic and international conflict, at degree of militarization. Kabilang ang Pilipinas sa 9 na bansa na may mataas na panganib na multiple climate hazards ayon sa IEP. Samantala nananatiling pinakamapayapang bansa sa buong mundo ang Iceland na nahawak na ang pwesto mula pa noong 2008. Least peaceful countries naman ang Afghanistan, Syria, South Sudan, Yemen at Iraq. Samantala, walang natatanggap na anumang banta sa seguridad ng House of Representatives kaugnay ng ika-4 na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Rodrigo Duterte sa July 22. Sinabi ni House Sergeant at Arms Major General Romeo Pretosa na wala pang aktual na banta sa seguridad at nakahanda naman anya silang tugunan nito. Sa ngayon ay maganda umano ang kanilang pakikipag-ugnay sa intelligence units ng Armed Forces kasama ang National Intelligence Coordinating Agency o NICA para sa posibleng banta sa seguridad. Ayon sa opisyal,
Kasalukuyang sumasailalim sa masusing pagsasanay at mga seminar ang personnel ng Kamara kabilang ang simulation and tabletop exercises. Samantala, ang paglalagay naman ng signal jammers para sa cellphone subscribers ay nasa pagpasya na ng Presidential Security Group. Ang pagtitiyak sa kaligtasan ng SONA ay sa gitna ng kumpirmasyon na isang Pilipino ang suicide bomber sa kambal na pagsabog sa Indanan, Sulu noong June 28. 5:25 na ng hapon, samantala nagpulong kagabi ang tatlong kongresista na nag-aagawan sa House Speakership sa Taguig City. Naganap ang paghaharap ni Taguig Representative Alan Peter Cayetano, Marinduque Representative Lord Alan Velasco at Leyte Representative Martin Romualdez sa pulong ng PDP laban. Sa kanyang talumpati sa pulong, sinabi ni Cayetano na sakaling iboto siya bilang Speaker ng Kamara para sa 18th Congress ay magpapatupad siya ng constitutional reforms. Siniguro rin ni Cayetano sa mga kongresistang miyembro ng PDP laban ang pondo ng gobyerno para sa pag-unlad ng kanilang nasasakupang mga distrito. Tiniyak ng mambabatas na walang mapag-iiwanan at tiyak ng kanyang liderato. Magugunitang inendorso ni Pangulong Rodrigo Duterte si Cayetano ang kanyang running mate noong 2016 elections bilang kasunod o bilang susunod na pinuno ng Kamara. Lahat dapat ng Pilipino ang nagmagnais na maibalik ang kontrol ng gobyerno ng Pilipinas sa mga inuukupang isla ng China sa West Philippine Sea. Ito ang pahayag ng Malacanang ukol sa resulta ng survey ng social weather stations na nagsasabing 93% ng mga Pilipino ang nagnanais maibalik sa Pilipinas ang kontrol sa mga pinag-aagawang mga isla. Sa kabila nito ay ginit ni Panelo na may problema ang bansa sa teritoryo dahil inaangkin din ito ng China. Sa ngayon anya ay walang ibang solusyon kundi daanin sa diplomatikong negosasyon ang issue batay na rin sa desisyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Magugunitang muling umusbong ang tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas noong Hunyo matapos banggay ng isang Chinese vessel ang bangkang pangisda ng 22 mangingisdang Pilipino sa Recto Bank. Labis namang ikinabahala ng Malacanang ang naging kumpirmasyon ng Philippine National Police na Pinoy ang isa sa mga suicide bomber sa nangyaring pagsabog sa Sulu. Ayon kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, wala sa karakter o kaugalian ng mga Pilipino ang magpakamatay para lamang sa terorismo. Kaugnay nito, sinabi rin naman ni Panelo na inatasan na ng Pangulo ang mga otoridad na mas paigtingin pa ang teknolohiya at pamamaraan para sa surveillance at intelligence work. Ayon pa kay Panelo, ipinanawagan rin nila sa publiko na mag-ingat at agad na ipagbigay alam sa mga otoridad kapag may napansing kahina-hinalang bagay o tao. Matatandang 8 kataong nasawi sa naganap na suicide bombing sa Indanan, Sulu noong June 28. Alas 5:27 na po ng hapon mga kaibigan, sa ating balitang pulis. Ipinasara na ang klinika sa Makati City kung saan nasawi ang isang ginang na negosyante matapos magpaliposuction. Isinilbi ng Makati City Business Permit Office ng Makati City Police ang closure order sa Contours Advanced Face and Body Sculpting Institute sa Paseo de Magallanes, Makati. Nabatid na walang business permit at mula taong 2011 ay hindi na nagbabayad ng buwis ang naturang kumpanya. Nasawi ang ginang na si Nori Bobadilla, 43 anyos at negosyante mula sa Negros Occidental matapos sumailalim sa liposuction procedure sa nasabing klinika. Ayon kay Makati City Police Chief Lieutenant Colonel Rogelio Simon, inihanda na nila at ng pamilya ng biktima ang kasong isasampa laban sa may-ari ng klinika. Sa ating balitang abroad, isang Air Canada flight ang na-divert sa Hawaii matapos makaranas ng matinding turbulence araw ng Huwebes. Sinabi ni Air Canada na lula ng flight AC-33 na patungo sa ng Sydney, Australia mula Vancouver ang 269 na pasahero at 15 crew. Gayunman, nakaranas umano ito ng matindi o ng hindi inaasang turbulence at agad na inilapag sa Honolulu, alas 12:45 oras sa Hawaii. Bilang precautionary measure, agad na sinuri ng medical personnel ang mga pasahero pagdating sa Honolulu. Sa inisyal na ulat ng carrier, 25 katao nagtamo ng minor injuries.
Ang turbulence ay ang irregular na pagtatagpo ng mga hangin na minsan ay nagiging dahilan para mawala sa kontrol ang isang eroplano. Noon lamang Hunyo, isang kaso ng matinding turbulence ang naranasan ng isang eroplano mula Kosovo patungong France. Nakuha ng video ang nasabing insidente kung saan tila ibinalibag sa kisame na eroplano ang isang flight attendant. Sa atin naman balitang sports, nagpakitang gilas si Senator Manny Pacquiao sa international press kaugnay ng kanyang media day na ginanap sa Wild Card Gym. Ang aktibidad sa training camp ay ginanap 10 araw bago ang harapan nila ni Kate Thurman sa July 21 sa MGM Grand sa Las Vegas. Kabilang sa ipinakita ni Pacman sa mga mamamahayag ang kanyang tip-top condition, lalo ng ilang minutong shadow boxing at workout nila ni Coach Freddie Rhodes sa meets. Ipinahahanga umano ng pambansang kamao ang bumuhos na dayuhang mga mamamahayag na kahit sa edad na 40, hindi pa rin ang kanyang ibubuga o matindi pa rin ang kanyang ibubuga. Samantala tulad ng tradisyon, pinaunlakan ni Manny ng interview ang mga mamamahayag kaugnay sa kanyang mga pananaw habang nalalapit ang laban. Gayunman umiwas pa rin magbigay ng prediksyon ang fighting senator. Liban lamang sa nagsasabing hindi aabot sa 12 rounds ang itatagal ng kanilang bakbakan. Ang mga naging pahayag ni Pacman ay taliwas naman sa pagyayabang ni Thurman, 30 ng kanyang ginawa na hiwalay nitong media workout sa Florida. Ani Thurman, hanggang 6 round lamang daw ang tatapusin na niya ang laban. Sa kabilang dako ay ginit naman ang Pinoy ring icon na mas matinding Thurman ang kanyang makakaharap na iba sa huling laban noong buwan ng Enero. Inahilintulad pa ni Manny ang undefeated WBA champion sa estilo noon ni Ricky Hatton na pinatulog niya sa pamamagitan ng single punch noong 2009. Yan po ang naging kabuuan ng ating news recap para po sa araw na ito mga kaibigan, araw ng Biyernes. Muli po mga kaibigan sa ulo ng ating mga balita. Pilipinas ibinasura ang UN resolution na imbestigahan ang sitwasyon ng human rights dito sa bansa. Higit sa 60 tauhan ng Bureau of Customs sisibakin ni Pangulong Duterte dahil sa korupsyon. Populasyon ng Pilipinas posibleng dumoble sa taong 2058 ayon sa NEDA. Tagal na pamamalagi ng foreign affairs o ng foreign workers sa Pilipinas nilimitahan na. 2 lalaki sa ating police report, arestado sa bypass operation sa Pasay City. At sa balitang abroad, Air Canada flight na divert sa Hawaii dahil sa matinding turbulence, 25 ang sugatan. Yan po naging kabuuan ng ating news recap para sa araw na ito mga kaibigan. Ako po ang inyong naging kasama at naging tagapagbalita, Rocel Lopez. At kasama natin sa technical team, si Joshua Mendoza at si Abe Basarte. Magandang hapon Pilipinas, mabalos. Mga maiinit na balita, mga pangyayari sa buong maghapon, ihahatid ni Rocel Lopez sa News Recap. Ihahatid ngayon na sa Spears Cyber TV. Hi guys, I'm Red. Hi, I'm Natalie, and we're here for the Ocean Park. We'll be PNP Lion Trainer for
You know how a certain smell, or taste, or touch, or sound, or sight can take you somewhere? And how that somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment. Because time is fleeting. A moment is experienced just once. But some moments, the great ones, are remembered forever. I guess that's why they say, we don't remember days, we remember moments. Or that life itself can be measured in moments. We love putting wonder and beauty in your moments, making them better, making them unforgettable, making them something you can keep forever. Because moments are the best things we can ever have. Come and celebrate your moments with us. Sa number 48 Nara Avenue, Parkwood Hills, Biolago Homes, Barangay Silangan, Payatas, Quezon City. Spear Cyber TV is now signing off.